Arestado ang isang 37 anyos na minero sa ikinasang bypass operation sa Barangay Kapakoan, Paracali, Camarines Norte, alas 10:30 kagabi. Kinilala ang sospek na si alias Flong, binata at residente ng Barangay Tugos, parehong bayan. Nakuha mula sa kanya mahigit kumulang sa 12 gramo ng hinihinalang shabu na tinatayang nagkakahalaga ng 81,600 pesos. Ayon kay Police Major Archimedes Garcia, Chief of Police ng Paracali MPS, itinuturing na high-value individual ang sospek at matagal nang binabantayan ng otoridad. Matagal na po siyang minamanmanan. Sa katunayan po, siya ay included sa regional recalibrated drug personalities or considered as a high-value individual. Naaresto ang suspetsado ng pinagsanib puwersa ng Paracali Municipal Police Station, Provincial Drug Enforcement Unit, Provincial Intelligence Unit at sa koordinasyon sa Philippine Drug Enforcement Agency Bicol. Itinuturing din ito na high-impact operation ng otoridad. Considered ko na high-impact pa din siya in the sense na isa ito sa requirement para sa drug clearing ng municipality. Kasalukuyang nasa kustudiya pa ng Paracali MPS ang sospek para sa kaukulang proseso at disposisyon. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Hercules Barbacena.